Hi guys! Welcome sa Luto at Negosyo. Ngayong araw na to, gagawa na naman tayo ng isang recipe na tiyak na magugustuhan nyo. Ito ang carbonara. Tara na, simulan na natin! Ito ang mga ingredients na gagamitin natin. Linguine, shrimp, egg, cooking cream, Parmesan, Italian seasoning, basil, and salt. So, dito, haluin nyo lang yung itlog. Then, maglalagay tayo ng Parmesan. And then, maglalagay tayo ng cooking cream. So, dito, i-blend nyo lang siya all together para magpantay yung lasa niya. So, itong recipe na to, guys, sobrang dali lang and very affordable. Hindi siya ganun kamahal and kayang-kaya nyong gawing at home. So, itong sauce na ginawa ko, ito na yung pinaka-sauce na ginagawa natin. Napakasarap niya, napakasimple lang. Kaya alam ko na magugustuhan nyo to. So, dito, make sure lang na wala na yung buo-buo niya. Pag nagpantay na yung blend niya, iset aside lang natin to. Then, dito, maglagay kayo ng salt para sa gagawin nating pasta, para maluto yung pasta. Tapos, dito, mag-melt tayo ng butter para lutuin natin ng ating shrimp. So, dito, haluin nyo lang siya, isotain nyo lang siya kasi madali naman maluto ang shrimp. Then, maglagay kayo ng Italian seasoning. Itong Italian seasoning, optional lang, pero ako, gusto kong i-recommend sa inyo na gamitin nyo dito kasi masarap talaga siya. And hindi siya nawawala sa lahat ng kahit anong pastang recipe na ginagawa ko. So, isi-set aside natin siya. And then, after that, iluto na natin ang ating pasta. So, usually, ang pagluto ng pasta, 8 minutes. So, luto na siya. Ilagay natin sa strainer para maalis yung tubig niya. And then, after that, in the same pan, yung pinaglutuan natin ng shrimp, ilalagay natin yung pasta para kumapit yung pinaglutuan natin. Then, eto na. Ilalagay na natin ang ating sauce. So, haluin nyo lang para magpantay siya. Then, malagay kayo ulit ng Italian seasoning. Sa paglagay ng Italian seasoning, depende sa inyo. Ako, gusto ko talaga yung lasa ng Italian seasoning. Then, naglagay ako ng pepper para may konting sipa ng anghang. And then, naglagay ako ng basil. So, haluin lang nating mabuti para magpantay yung ating paglagay ng lahat ng ingredients. So, as you can see, napakaganda niya and simple lang na yung ating carbonara pero napakasarap. Then, ilagay na natin yung ating nilutong shrimp.
Malapit na itong matapos, guys. Then, mag-add kayo ng parmesan. Depende sa inyo kung gaano karaming parmesan ang ilagay nyo. And add a little bit more of Italian seasoning. So, ito na siya. Ready na siya, guys. Ito na ang ating carbonara. So, by the way guys, kung hindi pa kayo nagsasubscribe, click na ng subscribe at ang notification bell para updated kayo sa lahat ng aming recipes. Always remember, lahat pwedeng magluto, basta happy ka. See you next time. Bye!